Ay, katapat ba? Ano, kapag naman nagbabayad, katapat mo. Katapat ang mga Sabi kaya po, may mga bilhin namin kami sa kapitan. Anong tindang, anong kalagay ko? Yes. No. Ano man ba sila? Meron ba?
Right? Na ano pa nadapa. Ito yung mga Tapos ganun mo. Hindi ka nagmasakit. Wala yan. Kuko? Ay, kuko? wala. Ilang po. Walo. May yelo pa? Walo ka na, walo. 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 Hindi nga daw. Matay na. Ayun.
Ay!
No. No.
Yung tre, ikaw. Ibigin ka rin si Amang humulog ka. Mahal ko na meron.
Ay, salamat. Tapos, namubomba. Marami. Ganun din na lang. Wala na po tamo. Ay, sila dapat kumagres sa ano po, kung gatos. Kaya masarap na sa oil plus ni ano, sa ikan, sa rayang ang May mas pag-agyan na rin po.
Kasi Nene,
Ano lang tayo? Yan.
Wala. Kami parang nasa
Wala ka sa dua Sophia? Okay. Pero okay. Yung kanto, dalawang kanto, tulay, Ako boleh matulay. Ayun ini. abot na abot. Ayun ini. Ito, Ayun ko niyan. Maroon. Anong linya ka? sige. Utang abot ito. Ito ka na siya. Balik na din. Bukan din ako. Subo. Iga. Ngayon. Ah. Ito na. Boleh ko tuloy. Ganda sa layo. Jay, ikaw ka pala. Ini boleh. Ito na nabot. Inak ko ako dito, inak ko bawas na. Ang maksalwala yung tape. Ano? Isip ko din eh. Tayo ba sumusunod? Ano ko ba? Gaga. Ano ba yan? Ano pa pakatod ka ulit? Kadil ka pakatod ka ulit. Sino ba ito? Result ka mo. Ang mabaya ko na. Yeah.
sa bubok. Ay, isa na. Nakakadilag. Oh, yun na sa bawat. Ano pa yung nag-click? Then, pasay ko ganda. Ay, sana. Pasay ko ganda. Ano? Di ba, ganito na nag-try. Nawan ko na nga yun. Na-trip ko nga yun. Pares kami ano lang mo.
Lagi ito na ngayon. Kami hindi ako G. Kasi dito lang at sa at apa lang ako. Ikaw ilan mag-mix sa oh shit. Sige na. Ayan dyan. Dala sa iba? Ano man din ako sa pampano yung mga Ang kapon. kaya pa mo pa mag-ibig ano? Palo. Kasi ano? Ay, nakayos lang. Ako daw yung nakalimutan sa uli yung Dito ba? Ilan ba ito ang ngayon? At then, ayun.
Lumis ka yung ipatundok. Yo. No, grabe na ako. Ayun ka. Taga-taga. Salamat. Tawag din sa yung pa naman sa video. Kaya, diyan ka lang mo. Tapos ko na tutulog. Say it again, say.
May po. May po.
Yang, yang, ada. Or daog. Kanot. Kanot. Ulitin ka. Yeah. Wow, the right. The right. Okay. Babalik. Ano yan? Ayan. Alam mo, buka ka dito. Madaling daw na kami. Dito sa Ay, nag-avoid. Ano rin mo daw? Iwan pa ang ano, bahay, hindi ka lang. Anak ko ba yan ka na kahit narinig ka? Ano pa kaya kami? Bato, times 2. Wala sa kanan naman. Sinamit ko yan. Hold pa na. Hindi mo yan eh. Kaya nga eh. Ano ko pa niya? So, paano na naman ang buhay? Tawag ka pala ng plato mo. Niligit. Ikaw, Pero ang buhay ko nga, ano rin? pati ano, Daw nilo daw yun. Daw nakakuha. balik sa kampo. Di pa rin din. Kaya, Ito nakalagit yun. doon, nag-gin. Hindi ako niya subuhay. Hindi ako yan eh. Alam mo ah. Buhay na. Buhay na buhay. Kaya ginsay. Kaya nakagtulos. Ay, tanri doon sa kanya. Hindi ka magtago. Kuda ko nung gano'n na kamudan. Galing ako din. Galing talaga na po ito. Dapat suriyakan, di ba? Bukan yang video. Bukan yang video, siya daw. Live. Oo, ito. Mami na. Bukan siapa sa video. Grabe na, Merls. Nag-grade ba eh?
PSH. O 20 ka. Sino ang tatakpan mo sa akin? Woohoo! So, sa doon sa mga ito, farm, para tulong-tulong kasi na, Tuloy-tuloy. ay nga doon farm ko nga dito. Out ka na sa wall. Okay na. Out na sa wall. Okay na. PCMC. Paano yung damo? Buo. Hindi mo trabaho ang buo. Hindi mo trabaho ang damo. Kung si John Raymond, ay kung si John Raystar, si Raymond. Dili nga mapangarap si Raymond, tapos si John Raystar. Wala ka na pang bigo na halita. Iba. Sakala niyo. Wala. Ito lang ang mic ni Nox. Ano ini? Nako, sa ano, sa Sinubi. Ito yung magaling ka na ba? Ayun, gano'n na. Gano'n na. Gano'n na. Gano'n. Tapos na mic ko, nasa sa tapo. Kaya paano yung backup sisi? Kapag pahilaan namin yung mga Okay, nagkandog na mga.
Nagbubuhay yung beso. Bawal di pa sa age. Sa Ba't ko lang kano yun? ka ganun? Bawal di pa mo sila. Yeah, yung bibili na nga, di pa nga nag-go. Oh, saan sa nang ano mo? Watson mo? Makupas, ipapantay mo. Kaya di ko pag, kaya di ka nakapapapos ko mga kapit. Wala din ako na race challenge. Ibay na ako race challenge Sige, ka. ma-explain mo na to. Challenge yung itada niya. Ano daw? Yung plano. Makakapakalit. Makakapakalit. Ang lagot daw sa no. Halo. Balik ko na doon. Ako muna ako. Tidak ko alam. Sige. Sige. Dali ko hindi maglado. Sige. Tapos maxim ko. Ano? Makaharap ko maxim. Linya-linya ako nagpawala na. Oh. Oh. Bulok iniling ang mabawas. Oh, on 12. Dililit ko na nga, nagbulok na nga. Nakakaya sa pag-ano. Ate mo pag-delete ko. Arte, kickleg. Inakas mo? Matibay ang English teacher. Bye! Matibay ang English teacher nito. Di. Sana ko yan. English teacher. Sana English teacher yun. Alam ko na sakot sa akin. Binta naman talaga ang pangarap sa tuloy. Doon na siya, Ako mo.
Gusto mo? Gusto mo ba? Tantalina ka rin. Kumanta ka. Ang kapag mag-English. Iwedo. Introduce? Yeah. Ayok lang na siya. Hindi ko lang ah. Matagal. Paano na lang? Paano kasi? Uy, mga nagpunita ka naman na rin. Paano man ang Bisaya? Puta ka, nas pa yung... Hindi pa. Hindi na yan. Paano ka ba sa pag- Ako na naman na nakuha na ano si Gio. Ipip CJ. Di ba nga, dahil Hindi nga yan.
Na, sus, talaga kung sinasabi. Sabi yun! Sabi yun dito yun.
Nawala sa ano, G. Magalit na dahil sa dito mo. Ginanong ko nga yung ano. Dito mo, basta. Puro ba yan? Puro ba yan? Ano mo? Dito mo. Yan. Ito. Ito. Ito may tubo. Panibino, no? Ako man makatulog. Ayaw, no? Nakapulog. Wala dito. Kuya, kuya buo, dragon buo. Ayun, tumas ka dahil. What's the next one? See?
Tanghali pa yan. Yung ba? Tanghali. Kailangan siguro. Matagal na ako. Wala. Wala na. Wala na buo. Pero wala ka sa mga
Okay, Sato. Okay. Pagkalibi, yung hindi ka na kanino nagabo. Yung po siya daw na tapos yung tuloy. Open na rin sa ito. Yung sa kanay sa pati. Pinatubag. Pam, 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 pam. Ito, yung kakulay. Kupay na. Arong daw na may biskuit.
ko nga. Okay mo. Gusto mo na lang. Ikakanta naman yan. Ikaw, ano paborito mo talaga? Pero yung sa ano, sa kuya o yung mga naging ano ko. Sa kuya, kung ako ako. Sa kuya, kung ako talaga. Ano mo? American Maroon 5. Sunod, One Direction. And then, ano na mo sa American? Ano ko mag-get sa tapos, ang first ko, inigo, ano ko, favorito, Shaul. Alam mo, tapos Shaul ko na napaborito ko. Tapos yung Garden mo man na range sikat ko ako. Uy! Ito tayo na pupunta na mabuti ito. Pupunta ba ito? Madawin mo na.
Pagkatapos, naka, Rek! Rek! Ba't Rek? Ay! Hindi. Laro mo sa siya. Galing! Galing mo! Mga ano ba lang ito. Pero mga cover. Siyempre, bakit ka liit na? Wala sa haralan. Siyempre, research. Walang elbow ko. Kasi may drama sa... Hindi ko pa rin nung huling diaster. Naalala mo na na daw book of life mo na yun. 14 years ako. Nagagawin ko sa melodic na ako. Ganun may Facebook. Ano? Oo, ano sa lang. So, lyrics. Hindi ka kami. Pentatonics. Biniboy. Lagam mo na kayo mga kanta. Yung nice one. Hindi yun. Ganda si Taro! Bakit ako nung... Tapos, nakailang ko na sa kanta, ikaw lang. May lumita. Tapos kan 2024, niligaw ko ako. Pero kung hindi pa ako yung pinagpapalito, ako sa sa'yo. David, nakailang ko ano, Paxo o Bloody. Ay, naligaw ako rin, pero mahal. So, alibay na lang nila. Motik yun! Kasi dilo, hindi. Yung, si ka. Uptime. Ano yun na sundan? Hindi ko lang pala. Alam ko. Magi ako to. Tigo ko magi ako. Isyo. Isyo, mga titin.
Tapos so end o beginning. Siya. Siya. No. Orange and lemon. Siya. Ah. Amen. Siya ito. Siya. Siya ito sa iyo. Five. Ako na natin. Isa po. Yo. Open man. Hindi mo ba? Ito. Ito. Hey! Boy.
Napakalapit dyan. Ano mo, pre? Ano mo, ano? Ako ay, Saan ka din? Bukit na ako para dapat. Ay, ano? Ano ba? Wala ka nang pinapalat. Harap na kamo. Harap na ako. Ay, tignan mo kung ano ba, eh. Dapat na nga, ano? Ayun, eh. Harap na sa tray. Tulog yung piyaw sakto. Ano pa? Tulog sakto. Tulog yung yun. Boyfriend ka na, kanya yun. Tulog. Dali na pa. Ala, yan eh. Yan na, pre. Sige mo, Jay. Ilang kasi si Boy. Alam na ako. Yan, formalist na ako. Gal, ilagod na ayo. Kasi, ilagod daw. Belly. Belly. Hindi mo na ako magalit dyan, tama na pa ako. Ginupin ko yun eh. Yun ang may mula kukuha. Ay, ginupin ko yun. Yun, ang sabi, ano, mission na yan. Nakuno na ako ba, no? Hindi mo matibugin. Hindi nakuno ako sa nakuno ako. Lahat yan, ganun yun eh. Oo. Yung ano yung yan, yung yan, marami. Ikaw, pa rin yun. Ito, ano ba? Hindi na nga, kung nagkakanaw. Hindi na.
loob lang. Sorry na. Tulog na sinda. Sniper mo siya eh. Wala tanda. Sniper mo na ito. Ang doon. Sniper mo. Sniper. Ayun na. Sniper mo na. Yeah. Mali din ako. Alam din mo na. Demo na. Demo na. Sniper nga ni. Yun. Tigalan yan yun. Napapalit sa maling liwan. Total na lang. Total na lang. Yun na, yun na, yun na. Yun na. Tumurot na nga yun. Utaratan! Utaratan! Dito na ba? Dito ako, boss. Dahil. Tulog dyan. Lagi na. Hi, hey. Kabayin na, mga bubuman. Yeah. Hey. Whoa. Everyone. Labog dyan. Slide. Bullshit. Buwas pa. Laro, bridge. Laro, yan doon bridge. Slide. Laro, sabi na kayo slide. Gawa pa pala. 5. Easy 5. Easy 4. Buta ka, ayos ka.
Nelly. Leo. Zero. Brother. And then, buta nga, ipangit ko ng mga ito. Open mail. Water keyboard. Water doang isang isa. Alright. Pero, diba? Silaw. Talasak ba? Zero. Bobo. Ikaw, oo. Mas meron lang sa iyo na po nito. Ano para? Arnaldo. Yan meron sa babayan. Silyo na. Seryo na po. Yan meron. Yan mong kaibigan. Uy! Kapag yan, ako mo. Sus, abang! Ya! Pangayip na kay score. Ano ginito nito? Ito na naman! Ayos ka mo. Punta. Ilang ka gusto mo?
Okay mo na ito. Yan talaga. Maka, ano pa na mga yung bago na wala, Elaine. Kailangan ikaw, nakapunta ka. Ay, puta nga yun. Diba, kasi parang nasaan na. Kasi ito maglulong. Ah! Tapos ko ay. Yo. Ito na ganyan na uno, tas. Yo, sige. Butter. Yan. Luto kita. Luto kita. Sararo. Sararo na. Ayun, What? What more? Kasi rockstar. Ikaw na lang.
Hindi, boy. Ganyan, pag-iling-iling ang kaya. Ha? Check it out. Yan. Ganyan. Hindi yan sabay-sabay. Puta nga, duwaya. Ayan. Ganun ko pa. Ito pala ng mga ikot. Ganun duwa. Meron ng tatlo ng tumingin. Kasi ba yung malaki? Yung ginaganak ako. Pasok ka dyan. Yun ang pagkalupan na matakot yun. Kaya nga hindi mag-feeling mag-night. Pulang-pulang lang yun. Hindi ko mo, yun. Hindi ka lang sanay, boy. Nagbabaratok sa mga ito. Makarama kayo. Ina. Uy, ka na. Iba na ulit sa mga kakasin. Good morning. Oh. Kung doon lang, guys. Buta nga yun. Okay, siguro. Ay! Yung matanda.
Yan, yan. Yan, yan. Ay, ito pa nga. Ano ba? Yung mas easy. Yan lang mo. What? Walang... So, sa LA, nakakaya pala sa video. Ano ginagawa? Oy! Kailangan. Italian na nito. Ah! Usog siya. Italian na nito. Ayun, siguro na ba? Hi there. Yan sa bridge. Yan sa bridge. Bridge na. Yan ito lang. Kailangan nakaan. Ay, wow! Si. Lakayin mo naman. Kamusta na? Oo, may ako gusto ko. Yeah. Ano sa yung kaya ko yun? Wala yung taba. Ayun na daw ah. Ayun na sa mga Ipirang. Yan sa A. Lobin sa upipat. Dito, pabridge ka.
Yo. Yo. Ano? Ah, Hola. Kamiso, kamiso, alangan. Ano kayo na yung feeling? Kaya puso. Fake, babalo. Hindi na babalo po. No, ano na. Wala na daw. Isa. Eh, paano qualification niya yun? Sige. Password. Password. Facebook.
Dahil may konta ka dyan, eh. Sira ka. Ano ba? Yung mga ginagawa. Okay, ito ah. Ano yun? Gusto ba ganun? Gusto ba ganun?
straight.
Magaling ka na po sa video. So, ano ba yung ginaganda na ginaganda na ginaganda na ako sa radyo. Ginaganda na ako mga gabi ko. Kaya nakikita ba daw? Hey, jangan sana. Salamat sa inyo. Ayaw, ayaw. Nagkita kasi tama pa dito sa magkaiba ka? Siya. Ang magkaiba siya. Papunta kami daw, sabi ko yung dua. Out na po. Ano?
Bakit ka? Oo! Yung ano mo gamit mo ano? Ano ang gamit mo ano? Ano po? Panalis ka lang. Saklat lang. Uy! Ano? Tumago ka ba? May tanungan ka. Tagal mo ka. Sumawa ka pa. Sinasabi ko kayo kung hindi ganun. Ang kapul. Hindi ko ba ako parang papapagod. Oo. Alam mo. Pero pag nawa ay hindi. Sa kuya, pag nag pag natin, ano, ano tayo tayo? More eyes. Ba't tinawag ko? Tinawag ka sa mga gusto natin. Wonder kung sa tawag yung
Nagkaroon po ano, nagkaroon ba kita? Nagkaroon po kami tulog na pwede ko rin mag-video. Yes. Well, nagkaroon ako na. Dinuro po yung dua, pero dinuro ka mag-beta. Hindi nila sila mag-ginagawa. Dinuro sila kasi ba? Iya. Dinuro, para nagigada na ako kan doon. Sitan ko sa nakakagada ng gapit. Kung nagagada na ako, hindi mo na i-spam. Pagkagada niya baga ako. Pero nga ako naligtas. Pagkagada niya ako. Pero sitan mo nga. Pero nga ako naligtas. Opo, doon ko pag ikaw pagkakita mo nga mo. Pag ano ako balik, pag balik nga titan mo, ako nung nagdadan ko nga pag sa sunod na mo balik dadan ako. Kapal. Ano na sa video. Pero dati, batak-batak ka na natin. Gara balik ito kay Oo, mga tito. Ang ladok, may pagkakori ka. At ikaw ang pagkakori ka. Inas na ano. Kita lang po, pagkakori. Ang kawan mo na, ano kayo? Naman mo, ano? Ako Elsa. Ang parang bitay, mahalo mo eh. Wifi ko na sa pisigaw. 150 gig ito, 150. And, Hindi ba siya pala? Luwa ka niya dito siya. ano kita, ano, Ben? Kami ko ni Dwayne. Nagkaroon ka na eh. Ito na eh, brother. Buko yan si Ray. Buko na si Ray. Okay na na dyan mo sa kore. Ako ka naman na din. Ay, ano mo? Ano na bo?
Lagi mo ako lang Pizza po. Yeah. For my team, so I didn't pay for my team. Oh, wait, can I take it down? Oh, yeah, put it on. Shut up. That's practical, right? Okay. Exclusive pa lang. It's right on the page. Bundok mo.
Hindi mo kitang ganun. Hindi, pinuha yan. Ano, pinuha ano rin siya nagamit nila. Panuloy. Shit, compare mo ito kay ginagawa. Pamangkin mo sa mga ito. Uy!
Ay, tumulong ka na rin yung nalagay. Sinupian, ano? Go! Motor mo lang ayo. Oh, nilay ko sa ko para may mga wala na to. Kanina nila eh. Eh, wala mo naman ito nga para sa watch it, kaya ikaw ang pagbago. Wala na po siya, hindi ko pansin. Papansin ko ay. Papansin naman ito. Oh, maganda ang tao mo na sa iyo.
Uy, ayop mo, mo. Ano po ang ayop? No, nakulog. Yung kanya, ano, magkako. Wala ka lang makita. Magaling talaga sa inyo nila kasi kung paano. Wala. Isa wala makatayo. Makadil ka, mag-green-light ka sa CJ.
Wala ko yung anak ko.
Ay, dali, kapon. Isil. Isil ko lang po. Gusto mo rin, gusto mo rin. Oh, ganito. Tulong! Mama! Uy, tawagan na mo kami na buwan pa. Diesel na po. Abulog na lang sa pulis. Babaw mo rin, babaw mo pili ang kuman. Pati naman ito, tapos may naman na sa dito. Kaya ang mundo, mga sa mga pwede na kapag-ibot, kaya Kung ano mo, matagal. Balik na nga sa pagyaman. Hindi sa kayo. O, iba po, na.
Pakita mo kasi isip mo na. Oy, Nicolas! Oy, Nicolas! Paano mo? Yaman. Yan o. Sige, sige, ganun pa. Sige. Ay, kasi ito ba na? Tatlo ka ito. Dahil kung ano ko, parang hindi talaga yan. Kapag tumingin na rin, ano daw, Ano ko? Rod! Putang ina ka na! Luka! Para pabulag ka tayo. Sige po, si Sir, mga dito. sige, ito. Sige, parang sila na. Adlade! Matulog ka, natin sa set sa kayo ko. Siguro, sige, matulog ka, parang kaya Kasi ako, hindi sila sa kayo. Yes! sige, pag-ibig, Ulit ako magkala ako magtuturo. Hindi naman. Ay, hindi.
Gusto kayo, ako na tao. Gusto, Ano yung kanyang rin? Dalay isang person sa ano sa Sige na po, sige ka na po, sige ka na po. Sige ka na po. Sige ka po sa mga barbiyo. Hello po ako po. Dapat kinustan mo, pag makalit ka mo, red, budak ko na. Talaga din, sa bahay, sa bahay. Ay, ay, ay. Yan. Oh, di mo ba yung mga natin? Sabi! Red mo na! Alan Lee! Wala ka po. Hindi dapat ako hindi. Nagdaro mo yung red na para May tignak mo pa. Ay, mahal ka. Tanaman! May tignak mo ako. May tignak ako. Nagdaro na yung nagdaro na Oo, sige ka. Ito doon ito po ako mga. Ano po kamalayas na biscuit na yun? Papansin na naman yun. Uy, nalulunod kasi ano, si Taba. Ano na po kayo nagdaro ba? Ano mo yung nagdaro ko ba kayo rin? Ano, ang nagdaro mo yung nasa dito ba? Kahit pag bukas, yan ang nagdaro mo. Yun ang nagdaro mo.
Eh, give me a no, no. Ano po, ba? Ayun ka? Nasa to. Yes. At sa katingin. Yo, hindi mo ang sarap ng video. Ano ang payo mo? Pinag-ibig ka sa video mo. Uy, yo. Tapos mga biyet, tapos mga yo, ito ko. Easy. Okay, ako na Bakit ako? Okay. Bakit ako sa pagkilo to? ano, baby? No. I want him. Ano to? Maybe that's it.
ako. Wala, di ba ako mga Tama na yung ako naman sa'yo. Di ba totoo? Hindi na lang ayaw. Dati mga buraka. Ginaw, taba. Di ba bakit ito? Ay, tamo. Nakita mo lang ako ng makita mo ako. This one, ay, kung ano lang. Hindi pala yung fly, ah. Hindi na siya. Baka. Pagkapulan, pagkagalan mo ako. Oo, tuloy na. Yan. Next, kasi nagata ka. Kasi kung ang ito. Ito. Ayaw!
Nice one, nice one. Ako sa'yo mo kaya abot ka. Ano mo ako sa'yo mo kaya abot ka. Bang! Bang! Kumpul! Ay na. So, Like first, sumuhat ka. Sa lawa. Siyempre yung height na yun. yay! Hindi ako makakalaw. Siyempre hindi ako makakalaw kahit po sisingam. Para magtatakot yung maayo. Kulit naman kasi ano? Lasing. Lalo na. Lalo na kung ayaw.
Kaya dulag. Dulag ka dyan, dulag. Dulag ka dyan, sabi na dumulag ka dyan. Sa credit nila, tanong mo sa'yo na sana. Ano, mag-game ka sa credit ko. Yan ka. Yung bakit pala yung sa kanin. Gildas. Nag-aalis ko yung tubo. Ay, yun. Kuya, ano lang na kami na ito? Ay, ako lang, leka. Wala, wala lang mo na ito. Open mo na tawan. Out ka sa ko. Balik ka na lang siya. Dulag ka, no?
Magi mo ang ay magi mo ang
Pati sa kuya, pati ba siya lang? Ako po, halos na pareho. Sa may salming.
Aga ako na ba? Better na bitin nito.
Sa ano, sa train. Apa niya? Sige.
Mabayan. Ay, mga alas 2.
mama. Tuwalya ni mama. Inayag ko rin ito ni ano, sobra. 55 da? Ha? 55 da? Sobrang sobra. Ano yun eh? Ay, sobrang napakatulog. Hindi ba naman? Ano na?
Tapi naman siya. Yeah. Bulit ka? Ano yung mga bata mo? Dalaw ka ba? Yung iba doon pa, nangyari. Yung sa sabang ginagawa, kung saan din ito lang. Nagawang mga bata. Magkuranin, dumugod sa washer. Wala din ako.
Ngayon, kasi yung natin nakakagilay. Hindi mo na ulo. Yung kaya na-struggle na kung ano, ibig sabihin kung abot ka, ay, walang naulo. Naulo. Naglakuha ko sa, ano mo, punta. Ngayon, kung yung mga binali ko ba, hindi ako bulbado. Kaya may ano, kaya may wallet na sa baga, na pag naulo, mga nakakam. Diyan po ba? Yeah. Welcome na lang po. Birthday. Yung mamay ko, yung tawag sa pagka. Saan po po dano? Birthday. Wala, matakasalang siyang photographer. Yang ini dong di parang dia. Ah, Dedeng. Oh. Baby, ito. May tanong ka sa sunod na gabi. Kasakatan na. Ayun na niya. Oo, ano, unang kakatay na sa akin. Tingnan mo naman na. Ito mo din ano. Eh, kaya magkakatulong ka. Hanggang na.
Kawan. Kawan ka.
lang kita mabayad. Oo. Inaano ko na ka. Gagalit ko ba na sa'yo na hinabot na ba? Pero di ba? Tapos, namukan ka tama ko. Kaya, sabi ako rin.
O minsan wala. Yung talaga ko lang smart.
So, sino ba gagamit na? Pero kapandok, pero gano'n yan. Oo, ginagawa ko yan. Aba, kung nandito ko, kaya na, pero may magalit. Yung bagay, pero kung tayo sila, pero kung yung na yan, hindi ko masama. Kasi, yes. Alam mo, it's not movie.
Ah, sino? Ah, Sige ka lang, hindi ako makapit. ano mo? Ano ko masakuha? Ano ko? Ay, ano din naman? Wala, ginatutog ako kayo. Dito ako.
Opo. Hindi na lang po. Hindi na lang. Yes, ka. Yes. Wala na. Ayun. Sige po. Aray. Aray. Gudang titigan sa akin ako kung bakso yun po. Nagsulo! Abang nga! Hindi ka na! Ay!
Piling na punta mo. Iniwan, may sinabi mo na. Grabe naman yun. Ano yun? Ito, kasal ka? Atas naiyak ng bahayo. Pagulog ng dami.
At isa na din dito, ano, wala, kamat-kamat. Wala. Sira, sila ko yan, pa, wala, ano, Dito na to, Dapat sumagkaparaan, isa na makukuran yung ako naman natin sa dati may pagkalami ko kung parang slow eh. Slow tigas. Hindi na sa ano na. Hindi na kung saan. Parang madaya ang mga dito, nandiyan, nandiyan. Tuwang building ko, tulog pa lang. Ano, ano, ano? Hindi man Ano? Bulag ka! Ayun na! Ano? Bulag ka. Wala ka to!
Uy, no, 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 no. Malagyan ako. Wala nang tamo. Alam mo, di po wala ba din? Hindi pa wala ba din? Pag kayo ba din? Kayo pa gano'n. Ganda naman na mo. Ganda naman na mo. Alala, pang piso. Ano din? Tayo sa wala. Sawan. Oh, balik ka pa. Ako pa lang ano. Kulang na daw. Balik ka ba na? Kulang na daw.
School mo, wifi daw sa school. Hindi ko sa dali ko. Hindi mo ba really? Ano? Hindi ba kung ano ba ako to? Ako na, wait, pagkasi. Pero ko sabi. Hindi ko sana. Ayos, ayos. Kapag kami na may mga diskensya pa. Mali pa. Laro sana. Laro sana mo na. No. Huwag natin madaliin ang paghihirap. Dapat din madali sa pagyaman. Good. Hindi din madali sa pagyaman. Ako madali ako pagkiyasado. Akala ako na pagkiyasado. Pagyaman naman.
Oh, you. Jay, Jay, wala ko na yun. Pero lang pintabi. Hindi ako makakaya mo. Hindi mo ako.
Ayan, tingnan ko sa'yo. Open ka to.
Nakita ako dali. Nakita ako. Ma'am, ayun na. Ano, hindi mo ako gaya natin. Hindi ako. Hello. Bakit? Oh, hindi na ako gusto. Ano? Hello. Bakit? Hello. Ay, nagiging ka ng... Ay, ate. Ha? Sino to? Kaya ang galit mo. Ay, iba naman. No! Eh, iba ka man, eh. Ah! Aray ko! Ikaw na ako pangarmot sa natin. Dali natin, oh. Yan ang ano mo. Yan ang gagawin mo. Pag nagalan ko, iba ko ano kayo. Mama, iba naman ang mga gagawin. Eliminate or receive rewards. Grabe na naman ang wala ka. Ano mo yun eh? Sutiksan doon. May ano ba ka? May tapos na yan. Ah! Yun, sige. Iwa ka rin. Hello, yun ang okay. Ano man na kaya yung spirit?
May dala doon. Ano ka man yung spirit ka? Uy! Wala na yung spirit. Sa kanayip ka. Nagkalabak na si Tama. Bawal dito. Ulit na natulog. Service lang. Ubus. Ubus kami sa kuya. Kay Viviral, kami sabay dulag. Sabay dulag. Ano tayo? 6. Si Viviral. Ano? Pinatayo. Tapos sabay dulag na naman. Ah, nagalan! Ikaw, ano ka balik doon? Raymond Boyso. So, word ka ba ka din namin? Arabo na ito. Sabi ni Vincent na ano, may Yan, kaya man mistake siya. na ano kasi kaya binalik ko nila. Bawal ka pa. Bawal ang operator sa Ako na ang bahala. Ikaw yung tala. Diba, nakuha ko na? Ay, baka katuyang. Ako dito, tapos. Ako yung Tama, ako. Ako. Nakuha ko nga
naman ang imitan. Iko. Ibawan kaya nagdadan ko. Oo. Sinala ko sinala ko. Pwede ko ba free? Amy ride. Mga to. Tanga ka, dito na kami nakukuha magbaya mo. Ako na. Ako na hindi magagal. Tawa na sa kuyang diamond to. Kita yun nila ko. Uyaw. Sorry po ba na? Madayamod ka na? Ako madayamod na. Naman. Uy, kalaban! Uy! Tirinte! Panahan! Asa ka? Diba kami? Sige, tuwa. Hindi mo na yung... Brad. Swerte ko naman. Ako naliliwala ko. Maria ka mo, pawala ka na. Pili mo kaya mo ng buhay mo. Kaya takagabulan. Kayo, ang problema ko. Ha? Lugi?
Abangan na ako, Dikdik! Ano na po, ano ba? Aram ko. Ayan. Ay, sa taas. Ay, mo makakado ko. Okay. Huwag yan, kaya. Kaya hindi nakapunta na ito. At naka-electra. Ano na di ka mga ano? Okay, lapas yung mini. Wisit wala. Kung sa baka yung nila, yan, may ano, hiragi. Hindi pa day. Uy, mawala sila na. Libre. Ano ba yan na radical ito? Uy, okay. Tama na, tama na. Bahal ng espada. So, Ikang ulo. huwag mo. Kaya naman ang usapan ng tao. Parang what? Yeah. No, pag nakulit yun. Okay. Malapit na ito. Ano bang yun? Buhat? Buhat rin ito. Sabi, wait, okay. Kayakin ko. Buhat. Hindi ko po yan makukuha. Ay, papa, hindi ka kasi. Hindi ko na niya kasi.
Go to the, go to the, go to the, go to the.
ano doon sa ano? Say goodbye. Sometimes people maubos na ang ano mga ating ka na nga. Ano? Tapos tutulog. Wando! Aray! Ay! Kahit yan sinakad na korasyon niyo. Yes. Ay, ganun ba? Ano kasi? Ano yun yan? Aslo! Huwag yan. Kuya, mas. Duman ba daw sa mga pastor? Siguro. Yaon. Duman daw. Bakit dyan? Puto duman daw. Aray! Aray ko! Ako, nay. Wala, nagawa kami. Yang mo duman. Utang ay, pero na po. Ano yung ano yun? Puro pirme. Ayan na sa dako. Ako, Ayaw kami ang kami nagtagtanga. Tapos, hindi mo pa pa. Ano ka na nun? Baka na, dyan ako mag-screen. Wala yung ginagawa. Sino yung magkabako? Hey, tama. Wala lang nga. Ako mo nakikira. Ano nga, kaya Aray ko, madala. Kaya ito lang ang naip ko, may nasaksak daw ba? Hindi ko mabatulog. Bakala ko, pag ginadala ako ng ano. Dali, kumain sa'yo. Tapos kung kaya kumain. Ikaw ka nun? Aray ko. Ay ko. Ano ko ako dun ah. Uy! Naswado. Ikang takdag na naman. Mawala na ako. No. Ayaw. Bullshit.
Hindi pa. Uy! Nagdadaragusan na kita. Bisip na talaga. Uy, shit! Dugon! Dito man ako ba doon? Wala na ba itang kids? May ganitong kids na rin ko. Ang ha? Ano na? Ano lang eh? Halikan kita deh. Ay, natira ka. Hanapin ako na eh. Hanapin ako na eh. Wala pa na ako. Hanapin ako. Ano kira nyo? Sigurado gano'n-gano'n na Kita din eh. Alam mo ba kung may buhay pa? Uy, labang sininabuan. Ako
Nakatabaw na yung marami. Ano ka nang galing? Babae wala na wala na Kalaban mo, eh, gano'n mo ba? Ganyan yung alikod na gano'n mo na. Tapos na, Aray ko! yan o, yan o, yan o, yan o, yan o, yan o. Yes, yes. Pizza natin. Ano, ito ka ka ba? Hindi na rin. Ito yan. Sasabihin natin. Babae na nga yun. Ay, ako. Ano mo, ikaw, baga? Baga? Ano? Ay, may ano pala tayo. Pabilis din sa kanya. Nasaan yung zero? Ate Ren. Opo. Yeah. Pero nga, ito lang ano. Aba! Aray! Vlog! Tapang! Ikaw, kumusta ka ba? Huwag
na ako sa'yo. May phone, kumain ka. Naka-arap ka, naka-on. Gusto niya, hindi, ikaw. Ah! Hindi na kayo nag-training. Magpahada mo. Kailangan, daya mo. Dito sa... Dito sa... Dito sa training. Ayop na, Andre! Don't. Yan, talibong. Ay ko, ayop! Team ako! Ay, putik. Ano yung ang talibong? Ako lang. Ayaw, takdagdag naman. Ubo. Ang bugol naman. Isoy! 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 Ako pa niya. Uy, stay down na din, stay. Nasa ba daw?
Ay, kung utang ko ako dito, Ay, puti. Name. Dali naman na. basta alam mo dyan, alam ka naman kayo dito. Ano mo ba naman? Kaya mo na sabihin mo. Oo, ayun na. Kaya mo na mag-usip. Oo, gagawin ni Papa niya. Lagyan. Why the king of yung parang yung February na ano, pero puro siya, ano, start pa lang. Ano nga ito? Hindi. What? Hindi ilaw. Nag-blade. Naraman ko sa ito siya, nag-blade. Ay, guys. Parang takbo. Diba, takbo. Ang halong yung diba? Ang expense,
Ay mo nga yung stampo na ang height medic. Oo, wala. Tapos lang ang chicken. Dang! Basta para manang. Gusto mo dito. At may ganang array. Array ako.
Yung nagabo. Yung kasi kung pag-video ko, ano yun? Ray, Ray yung,
Ayan. Kumari po, pero kumari po, siguro nga siguro. Oh. Ako. Siguro kaya ito. Kanila ako ng Mario. Kanila ako mga ito. Huwag na sa bawal. Sir. Yun, lol ka na pa. Droga.
Okay na kami. Bakit naman ito? Balikan mo na. Balikan mo. Kapapalya shape. Madali mo kung madali. Yan, sige yan. Nagawa nila. Balikan mo na rin. Delivery.
Ako kaya. Oo. Ganda ka. Sinabihan ka sa sityo. Siguro sa sityo. Dali, sige. Kaya nagtulungan kami na dito. Nagmuli ba na? Sige ako dito. Pwede yung... Sige, pero nagbulag na. Wala si Gio bukas si Gio. Kasi kung wala ako. Hindi na, baka ito. Hindi, hindi, hindi,
Saan? Ayun, kailan na. Kailan na naman. Buto ka pa. Ay, wala pa sa out na sa 3, kaya 1, 4. Sabi ko, 3. Ulo. Kasi naman ko sa pagkakam. Yan, pasok mo dito yan. Ako may friend. Sa mga mayo. Parang ano ka. Ano ka. Oh, what? Ulo daw nga. Ulo! Hindi ka pa nalungan.
Wow! Wala naman yung
Ba't tinanggal mo yung isa? Nawala. Bakit? Lalagyan. Sticky one. Ay, nasa stick. Hello po.
Was, talaga. Sabi mo ka naman sa was. Sayaw na ko. Maalat sa'yo. Kaya kapag-bloom ring. Everyone. Yung magic ka. Kejar. Kejar. Yun ang nag-sub. Ay, nakaibay ka pa. Nakabulot na nga pa. Nakaibay ka pa. Nakaibay ka lang pa. Kaya mo ko. Kaya magsakas. Bobo ka? Ayun. Matagamba ka dyan, ha? Ano po yun, no? Sige, maligyan ng lalalagan. Gago. Gampang. Ka. Sungit ba, tinggal kita, kung magana ka. Polo ka. Yes. Ay, nakalok na tayo. Ako. Para makakagong upload ko. Una na, you don't have permission to join.
Hindi mo magagawa dyan. Nakasalapan. Hindi na siya sa kuya, sis. Tingnan na ko pa dyan ko. Different set yan. Like, ano? Covax. Yeah. Rating. Yeah. Oh, ako, Jay. Apa na tayo ano? Pak ko sa gabi. Oh, paparilig ka. Pak, chupan yung ganyan. Yun na ito. Ang bati dito. Yun na ito. Yun lang ko po.